Nag-pray na lang siya na sana mabuhay. He just went flying on top because he's so worried. Look. In that case, you're better off with a cage on the grass and hook it open and let him come out. Where we can get them out? Well, on the grass under the tree. It's gonna give that kid a heart attack. Roxy, no. Don't step on him by accident. Now you did it. Now you did it. Poor little fucking thing. All he wanted to do was get better. He was happy in the fucking cage. It wasn't good enough for you. Holy shit. Because oh my God, I had to change the paper. It's a good thing we can't have kids. Because you couldn't give him time to heal. He was starting to heal. He was actually, his wing was starting to move a little bit. But that wasn't enough. You wanted him to fly now. He's not going to wake up. No, He's done. it's bleeding. No, don't look at Put the him in my hand. bleeding. Go ahead, put him in my hand. I feel so guilty. Yung feeling ko ngayon gusto kong ibalik. Yung kanina. Ako talaga yung may sala talaga. Hindi kasi ako nakinig kay Tami. Sana buhay pa siya. Para ako yung pumatay.
Gusto ko kasi siyang lumipad. Kasi gusto na niya umalis. Kitang-kita ko na gusto. Hinahanap niya yung mga kapamilya niya. Pag ganun siya, pag gusto niya umalis. Yung parang, pag may makita siyang ibon, excited siya. Kaya gusto ko siyang umalis. Pero, ako lang palang pumatay sa kanya. Lumabas kasi siya, guys, sa fence. Pasok ba? Hindi yung pagpasok niya, bumalik siya agad. And then, pasok na naman. And then, ginaganon ko siya. Ginaganon ko niya, tumuyok siya ba? Yung nag-turn siya sa fence. And then, naguna-ano ko. And then, yun, nagganon-ganon na siya. Hindi ko alam kung bakit. Pero ako yung dahilan. Hindi ko alam kung anong napilay sa kanya. At hindi ko talaga alam. Hindi ko na tinuba. Hindi ako argue kasi kasalanan ko kasi. And then, gusto niyang mabuhay. Si Tommy. Ginawa niya sa kamay ko. Gusto niyang mabuhay. And nag-pray na lang siya na mabuhay. Nag-pray na lang siya na sana mabuhay.
kasi galit na galit siya. Pero nakita niya akong umiyak. Sabi pa niya, ganun talaga, magigilty ka. Kasi ganun din yung naramdaman niya sa mga pusa niya. Guilty siya. Kasi iba naman yung sa akin is, napatay talaga siya sa kamay ko. May mga bird lover din kasi. So, pasensya na kayo. Hindi ko sinasadya. Hindi ko talaga sinasadya, guys. I know, ibon lang siya. Ibon. Pero iba pag naalagaan mo na, iba talaga, guys. Yung konsensya na sobrang sakit na. Ako pa talaga dahilan na yun. So, naintindihan ni Tami na sobrang sakit sa akin kasi ako yung dahilan. Kinausap niya ako na ganun talaga, magigilty ka. Pasensya na, patawarin niyo ako. Ganun. Alam kong may mga viewers ako na mapagmahal na sa akin. Yun, pasensya na. I-try ko matulog, guys. Kasi nakikita ko pa yung mukha niya.